Hi mga kataps, sa video na ito ay pag-uusapan natin ang Gcash na app. Yung Gcash na app ay nilaunch noong 2017. So, naging mas maganda siya ngayon kasi sa panahon natin ngayon is pandemic-pandemic. So, cashless payments na po. Maraming gamit po ang GCash. Pwede kang mag-send money through GCash to GCash. Wala pong bayad yon. Tapos, pwede ka ding mag-save money. Pwede, mo, pwede ka dyang mag-deposit. Pwede ka din mag-withdraw. Real time po. Pwede kang mag-negosyo ng load. Lahat ng load ay nandito na. TM, Smart, Globe, Sun, Cherry Mobile, kahit anong number po pwedeng iload. Lagay niyo lang po yung number, tapos next, tapos pipili kayo dyan. Tapos, yung itong manage credit, ito yung kinaganda ng Gcash. Kasi pwede po kayong mag credit kung ano pong bibilin niyo, O kaya yung mga Meralco ninyo, Maynilad, pwede nyo po yung i-credit. Dito sa pay bills, ang dami pong partner nila. Sa electric, ayan, hanapin nyo po yung kung anong kuryente nyo po. Meralco. Ayan, nag-a-accept siya ng g -Date yan, yung babayarin mo sa kuryente, ay pwede nyo pong i-credit. Yan, ang kinaganda po. Tapos, pwede din sa Mani Manila, Manila Water. Ayan, accepts G-credit po sila halos lahat. Internet, telecoms, credit cards, Pwede na dito magbayad po. Ayan, yan po ang kinaganda niya. Transportation. Ayan, si Autosweep. Si EasyTrip. Pwede po kayo dito mag-load. Ayan. Tsaka, nag-a-accept din sila ng G-Credit. Yung Philippine Airlines, Cebu Pacific. Ayan, ginagawa ko na po. Ayan. Totoo, yan. Nag-a-accept sila ng G-Credit dami po. Schools, real estate, healthcare. Tsaka ito ding pay QR. Kung magsha shopping kayo, through QR code na lang po yung bayad. Tapos ito, naganda din ng bank transfer nila. Noong 2000, uh, 2017 to 2020, yan yung mga partner nila ng bangko. Pag nag-send ka ng pera through sa bank account mo dito, wala pa yung bayad. Ngayon, nung pinatupad na ni Gcash nung November 2020, nanghingi na sila ng uh, 15 pesos na charge. Every transaction yon So, kung ano naman, kung ayaw mong pumila sa mga banko, mag-deposit, dito ka na lang sa Gcash. Tapos, ito din. Ito pala yung insurance nila. Ayan, pili ka lang. Kukuha ka dyan. Digit yan. Dito lang po. Pwede ka ding mag-invest ng money dito. Ayan, mas pasensya na mahina internet. Ayan, nag-invest ako dyan. Kasi invest ko lang yan para tumaas yung G-score ko. Pwede ka din magbaro ng load. Ayan po, marami siyang gamit. Tsaka para magkaroon ka pala ng credit. Ayan. Ito na yung ano ko. Ang credit limit ko ay 10,000. Tapos meron na akong mga credit na ngayong buwan na ito, yung mga kuryente namin tubig, kredit ko muna kasi wala pang sahod. Para magkaroon ng credit, punta ka sa G-score mo. Yan. Pag mataas yan na yung G-score mo, bibigyan ka na nila ng credit. Tsaka yung credit mo, nagdidepende sa cash in mo, kung malalaki ka ng cash in, kung palagi kang nagpipay bills, Tsaka ma ginagawa mo itong invest money. Tapos nagsisave ka. Madali yan tumaas ang G-score mo. Sa akin, 10,000 yung credit limit ko. Tapos pag ito, pag tumaas pa itong G-score, pwede pang ma-unlock ko yung 30,000 na credit line. Na credit limit. Tapos yung... Pag pakunti-kunti lang yung cash in mo, 1,000. Nagdedepende din yan sila. Minsan, yung binibigay na credit limit mo is, ano lang, 1,000, 5,000. Pero yung sa akin, medyo, palagi ko kasing ginagamit si Gcash. Halos lahat na ng transaction ko sa kuryente, yung pambayad ng ano, ay nag-Gcash ako. Kaya, noong una kung, noong unang bigay nila ng credit limit ko is 10,000. Yan, pwede ka din kumita dito. Mag-refer ka lang ng friends. Tapos may mga promo din sila. Yan. Meron din yan sila mga promo. Explore, explore ka lang. Wala, mahina internet. Yan. Tsaka pwede din, pwede mo din tong pambayad ng ano mo, purchase mo sa mga Google Play. Pwede mo din gamitin si GCash. Tapos yung link account, pwede mo ding i-link yung PayPal mo account para pag may pera PayPal account mo, pwede mong kunin dito i-cash out mo sa GCash. Tapos meron siya kung ito, dapat may GCash Mastercard ka din. Kasi pag gusto mong i-withdraw yung pera mo sa G GCash edi may physical card ka, pwede mong i sa kahit anong ATM. Ayan na yung mga link. Tapos itong American Express, ayan, pwede mo din yung gamitin sa purchasing online. At saka, para pala tumaas yung ano mo, kasi may limit-limit din si Gcash sa pag-cash in at saka cash out. May eh, meron siyang daily at saka monthly pero hindi nakalagay dito sa ano nila app. Ino-notify ka na lang nila. Sa akin nag-notify yan siya eh. Sa akin ito dito over the counter cash in limit pag malapit mo nang ma-reach ino-notify ka nila. Ayan, dapat 750 na lang daw ang i-cash in ko within this month kasi pag lumagpas to sa 7.15 ay meron silang kaltas na 2% sa amount ng ika-cash in mo pag lumagpas ako pero pag hindi ako lumagpas wala din akong babayaran so para tumaas yung ano ko yung uh, limit ko sa cash in cash out transaction na to dapat may link account ako ng banko o kaya itong pay, payuner pag naglink ka ng account mo ng payuner is magiging uh, kung hindi ko nagkakamali 500,000 monthly cash in cash out transaction yon o kaya kung wala kang payoneer, itong ano, Union Bank, o kaya BPI, basta bank account, i-link mo dito sa Gcash mo. Tsaka pag may account ka, bank account ka na, dito ka lang pipindot. Yan, may link accounts, tapos pindutin mo lang kung anong meron ka, payoneer ba, BPI, o Union Bank. Kung halimbawa, iba yung ko mo, hindi BPI, hindi Union Bank, I advise you na yung bank account mo, doon mo i-link sa Payoneer mo. Kasi napaka-legit din itong Payoneer. Tapos, pag may account ka na sa Payoneer, yung account mo na Payoneer, i-link mo rin dito sa GCash. Para magiging malaki na yung limit mo. Magiging 500,000 monthly na. Advice ko lang, tsaka gagawin ko din. Yun lang, at tsaka marami pang ano, mag-explore, explore ka na lang sa Gcash na app. Marami pa tong gamit. Tsaka lahat ng transaction mo, ay nandito yan. I-notify -in ino ka din ni Gcash. Pwede ka ding uh, mag-request ng transaction history mo. Ito. Pindutin mo lang yung transaction history. Tapos pag mag-request ka kung kailan, pindutin mo lang yan. Tapos from kailan at, at saka hanggang saan yung date na gusto mong uh, kunin na transaction mo. Tapos i- I-email lang yan ni Gcash sa ipoprovide mong email. Tsaka yun na, confirm mo. Tapos, isisend na, na nila yan sa'yo. Tsaka yung transaction mo pala is ang sa halimbawa within this day yung transaction mo mag appear yan kinabukasan yun lang explore ka na lang din